doon sa meeting, makikita mo na yung MWSS, yung administrator, una nagsabi siya na non-compliant yung water utilities. Pero mahalata mong medyo nag-aabogado sila ng konti sa water utilities. Dahil sabi nila, compliant partially. Wala namang kung compliant, kung hindi compliant. Pinasa niya doon sa regulator nila, yung chief regulator, yung regulator. Sabi ng regulator nung una, compliant. Sabi ko, bakit sabi ni administrator hindi compliant? So hindi na naman daw compliant. So you see, that even our regulators, sila yung nagdedepensa sa water utilities. So, may mali talaga. Kung ganon, hindi lang yung water utilities yung questionin natin, pati yung nagre-regulate. Dahil sila yung nagpapalahin ng ulo ng dalawang water utilities. Dahil sila yung nag-aabogado eh.